Magigiling tayo ng mga kangkong. Yan. So ang isang sako guys, hindi abot ng 2 minuto lang. Sobrang paspas yan, isang sako ng feeds. Ang kangkong sobrang bilis lang magiling. So ang advantage pag may gilingan guys, na-shred siya ng maliit. So makakasave ka magamit ito as extender ng iyong mga pagkain ng alagang hayop. So sampulan natin mamaya guys, paano sila kakain. Mga malaki lang, yan. So para mas lalong maliit, pwede mo i-ulit once. So bali, mga 2 to 3 minutes lang isang sako ng kangkong. Sobrang bilis. See? Yan, okay na. Grabe kadasig. So sampulan daw natin dyan. Lagyan mo daw ng ano dyan. So napakaganda talaga pag may shredder. Nakakasave ka talaga ng pagkain ng mga manok. So ito po ang ating mga shamo, mais, darak, at saka giniling na kangkong. Yan, giniling na kangkong nilagyan ng kunting darak, kunting commercial. Yan, haluin ng yan. So ito po isang one way paano makasave ng almost 70% sa commercial feeds. So yan po guys. So while nagmi-mix lang si John, waiting din ang ating mga alagang Rhode Island. Yung mga hulo, meron tayong Brahma, marami pang iba na klase ng ating manok. Para baby na John, dili. So ito po ay papakain namin sa alagang mga baby, Peking duck, gansa. So mataas ang protina nito guys. Nagiling na din, merong shredder tayo, na-shred na din ang ating kangkong. So meron tayong yellow corn. So surely mataas ang protein content na makuha ng ating mga alaga. So yan, kahit pure azola, kumakain din sila. So let's go. Okay.